ito ang abangan nyo. Napuno na si Presidente Duterte. Sabi niya, itong dalawang taon na pananatili ko, naku, mananagot kayo. Abangan nyo yung mga tiwaling opisyal. Tatanggalin ko ito, uusigin ko ito. He renewed his resolve to combat corruption after tagging dozens of corruption-linked officials from PhilHealth, Bureau of Immigration, and Bureau of Customs. Sabi ni Presidente, ang next round, kumbaga sa boxing, Disyembre, patay kayong bata kayo. Kaya marami, sangayang kay Presidente, marami akong tatanggalin sa trabaho. Marami ang aharap sa pag-uusig. At marami ang makukulong sa kulungan. Lagot. Sabi ni Presidente, I intend to combat corruption in the bureaucracy during the remainder of my term. At itong term niya po ay 2022. And alam niya naman ito si Presidente, he cannot tolerate corruption. Bakit? Sabi niya, eh bakit naman hindi? Eh pag mayroong corruption, hindi naman maaalala kung sino yung gumawa ng corruption. Sabi ni Presidente, ang maaalala niya, naku, sa panahon ni Duterte yan ha, administer yung corruption yan. Panahon niya ni Aquino, panahon niya ni Arroyo. O eh, di damay nga naman ang administration. Kaya sabi niya, I will dedicate the last 2 years or whatever is left of my term to fight corruption. Sabi niya, o ito, makinig kayo rito. Medyo matindi itong mga binitawang salita ni Presidente. Kung mahilig ka ng pera, papakainin ko sa'yo ito. Ipakakain ko talaga sa'yo ito. Iyan ako. That's me. Sa kabastos mo, you will eat the money in front of me. Yan ang style ko. It is not nice. It is wrong. It could even be a criminal act, but just the same, I'll do it. Pero yan. Sabi niya, para sa kanya, ginagawa ninyong corruption pag nanako ng pera sa gobyerno, ay binabastos nyo ang taong bayan. So gusto nyo ng bastusan, eh kainin nyo yung pera sa harap ko. Yan ang estilo ko. Hindi yan maganda, mali yan, at pwede pang sabihin nyo isang aktong kriminal. Oo, sige, demandan nyo, kulong nyo ko, pero gagawin ko pa rin. You better believe him. I know this man, and you should know him by now, this president. When he tells you he will do it, he will do it, come hell or high water. He couldn't care less whether you're going to assassinate him, kill him, injure him, impeach him, remove him, or he'll get sick in the process. He will do it. Ganun ang president. Kaya sinasabi nga ni Presidente, there should be transparency and accountability sa paggamit ng mga government funds, lalong-lalo na dun sa mga binibigay nating mga assistance sa mga komunidad na nangangailangan ng tulong dahil sa Typhoon Rolly. Kailangan mapaliwanag natin sa taong bayan kung anong ginagawa natin dito sa mga buwis na binayad nila. Pagdating ng mga hamon na ipinanganganak nitong mga disaster na dumarating sa atin. Sana sabi niya, I hope you have clearly understood, maintindihan niyo na yung pera that we are spending will really be spent for the people and we will hold ourselves accountable for it. Maintindihan po ninyo, sabi niya, na yung perang mga binayad niyo sa pamamagitan ng buwis ay gagamitin natin para sa serbisyo, para sa taong bayan, at kami ang mananagot dyan pag yan ay sa maling pamamaraan. Huwag kayong mag-alala. Magtatrabaho tayong lahat. At nagbabala na naman po siya na yung pondo ng gobyerno eh
hindi po pwede yan na mabulsa ng mga tiwali at mga walang hiyang nagtatrabaho sa gobyerno. Sabi po niya, ang masakit sa taong bayan, yung alam nila na may pera na dapat para sa kanila, in this case yung nga, yung assistance, tapos walang dumating at napurnada, pinurdoy, sabi niya nga, dahil somebody goes out to embezzle or abscond with the money, yan ang masakit at yan ang hindi ko papayagan. Sabi ni Presidente. Pinag-uusapan na rin lang ang Presidente. Eto na naman. Etong si Pia Ranada, ikaw talaga Pia. Mag ikaw sumulat ng artikulo, palaging meron kang angulo na pinahihiya mong administrasyon, binabanata mo si Presidente. It appears to me you are taking the cue of Maria Ressa, your boss. Kagaya, alam po niyo, meron na namang kritisismo kay Presidente. Di po ba nagpunta siya sa Catanduanes? Sama niya yung Senador Bongo, tsaka yung mga PSG, tsaka yung mga staff na. Para makita niya, ma-assess niya kung ano nangyari doon, makausap niya yung taong bayan, mga Catanduanes. Nag-chopper, bumaba. Tapos may lumabas mong picture na yung kanyang mask, nakasabit sa kanyang tenga, ibig sabihin, tinanggal. Senador Bongo din, wala rin. Tapos karamihan, meron, pati yung mga sumalubong. So, ngayon, ang kritisismo, eh bakit ka nagtanggal ng face mask? Kala ko ba meron tayong mga safety protocols at hindi pwedeng mag-violate? Bakit hindi mo ginawa? O yan ang kritisismo. Tinatanong pa nga eh. Ano ba yan? Intentional o hindi? O, sasagutin natin. Eh. Knowing this president, kung bakit niya tinanggal. Unang-una, if you will notice, tingnan nyo, ako na-notice ko, pumunta ako dyan sa may natinan tayong hindi naman gathering eh. Pumasok tayo sa isang restaurant. Kagabi. Tsaka nung isang gabi pa, kumain tayo. Eh, lahat yung nakamaskara. Maniniwala ba kayo? Napulaan ako. Pagkatapos, nagkatanggap tayo ng text after. Alam niyo ba kung bakit? Sabi sa akin, Sek, ansuplado mo naman. Hindi mo naman lang kami binati, dinaanan mo lang kami. Nilisak ako ngayon. At sino ba ito? Sino yun? Sino? Nung sinabi, sabi ko, kayo ba yun? Eh, paano? Alam nyo, pag nakamaskara talaga kayo, hindi kayo makikilala. Alright. Bakit tinanggal ni Presidente? Sinadya niya yun. Kasi, kung hindi po nagtanggal ng maskara yan, hindi naman, si Presidente naman, hindi naman six-footer. Pakitang-kita mo kahit nakamaskara, alam mo na siya yun. Eh, ang height niya, ordinaryo lang naman eh. So, halos kapantay siya ng mga tao rin doon. At pag dumarating, hindi mo talaga mare-recognize. So, we had to remove that para makita nila ng mga tao na nandun ang kanilang presidente, ang kanilang iniidolo sa panahon po ng krisis. Naku, napakalaking bagay yung makita nila. Akala ko ba, nagre-reklamo nga kayo na bakit wala si presidente? Ito na nga, nagpakita na sa inyo. Oh, ang tanong, ay hindi ba delikado yun? Eh, kaya nga tayo, umiiwas. Hindi. Bakit? Si Presidente palagi nagsaswab. Siya, eh hindi magbibigay ng virus dun sa mga pupuntahan niya. Kasi, safe nga ho siya. Palagi nga nakaswab, palaging negative. Inaalagaan siya ng mga PSG, ang kanyang kabiyak, si First Lady Hanelet. Kaya, nung bumaba siya, alam niya na hindi siya makakahawa. Ang makakahawa sa kanya, yung mga tao, hindi niya alam kung sino may sakit doon. And yet, he intentionally did that. Why? Pinapakita niya, eh kahit ako mahawaan niyo, basta makita niyo nandito ako at tinutulungan ko, alam niyo na nandito ang ama ng bayang ito. Iyan ang reason
Kaya kayong mga pumupuna, use your common sense. Iya, sintido ko mun lang yan. So hindi siya nagdala ng danger. Tinunta niya yung panganib para lang makita ang kanyang pag-alala. Intindihan mo na ngayon. Kayo talaga. Ay, nako. Anyway, ito namang si dating Vice Presidente Binay. Pati ito si Larrazabal. Ikaw naman. Itong dating Commissioner Comelec. Sumama ka pa. Alam niyo ba? Ito raw pagka-shutdown ng ABS-CBN. Ito raw dahilan kung bakit maraming na caught off guard yung mga taong nandun sa malalayong lugar sa mga bundok sa pagkadaw ng ABS-CBN nung ito'y nag-ooperate pa. Nakakarating yung mga balita. Eh, matagal ko na akong sinasabi sa inyo. Hindi lang ABS-CBN ang nakakaparating ng balita sa pinakaliblib na lugar. Marami yung tayong channel. Yeah, sabi ko nga sa inyo, yung DCRH na lang eh. Eh, wala sinabi sila sa DCRH. Talagang kahit saan ako magpunta, naririnig ko yung radyo niya. Pangalawa, iyan pong PTB4, yung Secretary Martin Andanar, maraming ginawa yan para yung mga balita, mga advisory makarating sa kinauukulan. Maliban pa dyan, Diyos ko naman, eh halos lahat tayo may telepono eh. Hindi po ba yung telepono yan? Nandyan lahat ang balita. May advisory. Paulit-ulit. Na ako nga, nagigising pa ako. Kala ko kung sino na tumatawag, yung pala advisory. Landfall on this and that. Di yung darating ang bagyo. Nasa telepono ho yun. Pag ikaw ay naghanap ng balita, may GMA, may ABN, lahat nandyan eh, nasa telepono. Pag hindi mo na nabasa o nakita sa oras ng pinadala sa'yo, eh, hahanapin mo lang, i-google mo lang, o kaya hanapin mo yung kanilang mga page. Kuha mo kagad. Baka naman itong si BP Binay, gusto rin maging relevant. Baka tatakbo rin. Kasi natalo ito nung tumakbong kongresista sa distrito ng Makati. Matapos siyang matalo ng presidente, tumakbo siya. Yung nanalo, yung anak niya bilang mayor, pero siya talo. O ikaw naman, Larrazabal, meron ka rin bang planong tumakbo? Bakit ba kayo? Basta na lang kayong maka-criticize. Hindi na kayo nag-iisip. Para kayong si John Nery ng Inquirer. Basta lang makapag-criticize, okay sa kanya. Nagkukomentaryo ng hindi naman abogado, kukomentaryo sa isang kaso. Ayun mga... Ay, nako. Talaga kayo. Anyway, inabot na naman tayo ng oras. Mabuti. Medyo nawala yung kalungkutan natin. Bumalik na naman. Papaalam na naman tayo. Makikita na natin yung mga labi ng aking kaibigan James Gaisano. O James, namimiss na kaagad kita. Yung ating mga kwentuhang katakot-takot. Anyway,